Yung mga kalingap, at ngayon po nandito kami kina Lola Mamerta, mga kalingap po, sa mga sina Renalyn, si Mary France, tsaka si ano po, si Kuya Joel. Opo. Oo. Nagugutom nga ni Ayun si nanay. Oh, Lola, ano po? Naano ka po? Naano ka po? Ano naano ka po? ara mo, ako, natumba. Natumba ka po? Ulong aldaw na ako. Ang Tagalog sabot po, na Tagalog. langanan. Marunong ka po mag-Tagalog? Marunong kaunti na hindi. Pero ako, Bicol ako. Bicol ka po. Camarines Sur. Ay, ngunyan. Lola, ba't naka-pampers ka na? Ay, matanda ako. 84 na ako. Wala na. Ang matanda, magkain, magdasal, magtulog. Iyo. May dala Yun, kami ang dyan, trabaho. Lola. May dala kami dyan pagkain mo. Sabi mo, nagugutom ka na. Anong pagkain? Anong klase? May biskwit, may gatas. Ay, dahil na. Abok ko sa buot ko. Linugaw. Eh, wag na, salamat. Ha? Tawan mo daw akong isa lang na biskwit. Isa lang po. Isa Isang lang. biskwit lang daw, Kuya Joel. Hoy, Yung ano na, isang ano na. ang palad mo. Ang kampo. Hiling ko daw ang palad mo. Isa natin ito, Lola. Hiling ko daw ang palad mo. Kaya mo na, pagbukasan. Papasok natin ito. Ay, sino? Itong mga groceries. Isa lang, isa Lola, lang. bubuksan ko na. biskwit. Ay, Papahula wag ko, na. Lola. Bawal. Ah. Bakit bawal? Ay, masaang kayo. Mapunta sa'yo. Ay, Mabisita. di malipot na ang Yung Lola. to. Ay, dahil pala ini yung maimot. Oh, mabigay akong biskwit, Lola. Ay. Oo, isa lang. Ano, Bin? Masyado Isa lang. Pinag-profile ko. Tamaluman siya sa kabila. Ano? Biskwit Isa daw. lang. Sa'yo ito, Lola. Nagdala Sa'yo yan. kami. Madami yan. May dilata. Data. May itlog. Mapunta yan, Idim. Lao, Bukas, itong mga matatanda. O, kaulangan, ang tatawang kayan si matatanda. Ikaw baga, Lola, at matanda ka na. Bibigyan ka po Oo. namin. Iyo, isa lang. Isang biskwit lang. Hindi, sa para Ay, sa yan, Lola. Sa mga Ay, tinutulungan namin. Ah, Oo. adi pariyo ka mo ning gobyerno itong tinawan akong kuyan ventilador bago da. Ay, sa kami po yung nagbigay. Kami nagbigay. Kayo. Hindi naman kami Hinabumbaga. Vlogger kami, Lola. Charity vlogger Ay, po. iyo naintindihan ko na vlogger. Tapos, Ninakaw yung electric fan. iyo at saka si itong radyong kadakulang binili ng asawa ko. 75 namatay siya. Tatlong taon na ako buhay. Lola, so sino po nag-alaga sa inyo? Wala itong kuyan pig-alagang anak ng inalaga tapos iniwanan ng ina. Baka manakaw. Pigparaw na dito. May bahay dyan. Labas mo lang daw, bro, yung nagbibigay biskwit na lang. Biskwit sa lang. akin. Nabubuhay ako sa tabang ng Amang Jesucristo sa langit. Amen. Hoy, Amen. Amen. Kuyang baga, nagtataon baga ang payout. Opo. Yan, nakakaiba ako dyan. Bakin haray hobin pa kamo, ano ang mga ginawa nindo. Papasok tayo. Magpapahula ko, Lola. Wag na Oh. Niyo po to, Lola. O, bistado Gutom niyo po na baga. ako. Oh, Yan lang po ang pagkain nyo, mainit na. Oho. Meron po kami Saka dito. na lang. Mga Oho. Buksan niyo to, may Lola. gatas. Ay, Bubuksan natin, Lola. ay. Okay ba? Wag, Opo, wag. kaibahan namin po si Lola Bibay. Bistado niyo po Oo, yun. oo, to si Bibay. Oo, buksan niyo po to, Lola. Ay, Oh, si Bibay mapasok niya. Lola, po Tagalog. mamaya. Bibay. Yan si Opo. Bibay. Palagi Opo, yan mapasok nandito. po. Usayo Buksan niyo ko po lang nagsasabi. Eh, yung mukha po ako ng Lola. Opo. Nagsabi lang ako sa ito lang. Buksan niyo po to, Lola. Oh, Sige. Diyan po tayo Siya maan. ang utang. Sabi ko, Si Lola, Lola, masama yan. Nagmamarites, masama. Oo, ay kaya nga ni sinabihan ko, huwag. Oo, wag masama, ano? Oo, huwag Oh, buksan niyo magsabi. po to, Lola. Oo. Ay, huwag na.
ay Magpunta na mapasok kayo. po kami. Ay, Magagalit wag ka po yun. Lola, mabigay kami ng pagkain mo. Oo, bigyan mo akong isa dyan. Ay, wag mong ibigay sa Oh, yan, yan. akin. Na Yung, itong malaki itong ito lang muna. mapunta Lola, oh. man dito ang mga matatanda. Oh. Itong kaibigan ko. Oh. Bibigyan ko man siya kulang pag po yan. nahingi. Kulang po yan. Kulang po yan. Dapat open nyo po tong Ay, pinto. dain na. Para Pag makapasok. binuksan, Tamatawan mo man ang mga matatanda dyan. Opo, mapunta po kami. Oo, wag na. Dahil hindi pa ako nakakain sa gabihan, kaya binigyan akong mainit Lola, na pairam. tubig. Hmm. bubuksan ko po para sa'yo. Ano, gusto mo lagyan ko yung gatas? Ay, wag. Mainit lang. Mainit lang. Mayroon man ako dyan kape. O, Kape? tama na. Tama Kape. na sa abala ko sa inyo. Hindi naman po. Sa susunod na lang Lola. kayo. Makikikape sana ako. Ay, wag man akong kape dito. May kape po kayo. Wala Lola. kayong mainit na Ay, wag. tubig. Nasubuhan na, Lola. Ha? Nasubuhan na po. Ay, wag. Yan. Gutom ka na po pala. Iyo, kaya ako nangod to. Di ka na nang halian. Oo. Kaya kayo, maswerteng nagbigay. Opo. Tapos sabi ng mga tao dyan, ika naman niya binigyan ng iyang kuya ninyo, reliyon, anong apot? Sabi ko, hugin, maski hindi ka maghingi, bibigyan ka. Bakit Lola? Bakit binibigyan kahit di mag-init? Yan. Ito pa, Lola. Dito mo lang kay Lola. Ito. Tama Ito pa, na. Lola, oh. Ayaw ko na, Ah, kakagang ko itong, Lola, lalagyan natin ng gatas. Oo. wag, Pera, gusto mo, Lola? ha? Pera? Ayaw mo Ay, ng pera? ayaw ko, Ayaw mo ng pera, Lola? ayaw ko. Wala, ba't ayaw na ni Lola ng pera? Nagbago ka na po pala. Gutom na po si Lola, oh. Gutom na ako. Ako na, alis na kayo. Mayroon na akong Open pagkain. nyo po to. Mabigay pa kami madaming pagkain, Lola. Saan? Dito sa Dito iyo. sa iyo. Para may pagkain kay Lola. Sabi niyo gutom na kayo, dami nindong pagkain. Sabi nga Eh, daw. sa ako, pag nakitang may mga pagkain ako, mapurunta dito. At least may bibigyan. Itong matanda, itong dae. Sabi nga ni daw po, bagala ng matatanda. Pag hindi ino-open yung pinto, masama yun. Oo, hindi. Oo. Malas, Kaya open malas nyo ang po gano'n. na. O, Open buksan. daga, oo. Oo. Ito, buksan Sige, natin. open. Eh, halat, bubuksan ko. O, di ba? May O, di password, mabuti Lola. po kayo May la. password ay di namin mabuksan. Lola, nagtitiwala kayo sa amin, mababait kami. Oo, hindi man po kami masama. Titingnan ko daw ang palad ninyo. Kung talagang mabait kayo. Titingnan na daw kung palad. Anak ko pa, Joel. Hoy, Malalaman ni nanay yung may madumi ang aking palad, nay. Anong ibig sabihin ng madumi ang palad, Lola? Mahigos yun. usma. Ay, Sumak. usma ka. Kuya Joel. Ay, salamat. Dapat po may ano tayo, meron tayong dala pala ng ano. Ang tawag dyan, ano? Diaper. Gaya pero nga pala. Dito lang kami, Lola, ha? Ano nga naman kani? Ah, iyo. Oo, yung kinakain ni Lola. Gatas, Lola, may gatas kami dito. Ay, kung mayroon kang bibigyan ng gatas, doon mo na ibigay. Bakit sa'yo, Lola? Ayaw mo ng gatas? Gusto man. Kundi, maganda itong marami kang bibigyan. Binigyan mo na nga ni kung tinapay. Gusto mo, Lola, bawat bawat tao bigyan namin. May, O, Lola. Ito na po, Lola. O, ito, Lola. Lola, o. Charan. Sa'yo na ito. bibigay ko man sana yan sa nagpupunta dito nga. Okay lang, Lola. O, Basta ikaw, Lola, huwag kang papagutom. mo, Lola. Dito. San, Lola? San daw, Bin? Dito na lang. Dito na, Lola. Ay, baka wala na mag-ano. Ha? Nadilim ko siya. Dito na lang. Dito na lang yung Sa camera mo. makikita niya. Pero basta, ano nga rin man kaya?
tinapay po. Ay, dito yung camera mo. Ayan. Ito Lola, tinapay. Sabihan niya. Itlog. Salamat. Luto na. Lola, yung ano, kahit pwede yan sa nagkukulong mainit na tubig. Yung itlog, lagay mo lang. Pag kumulo na, hindi mo lang balatan. Lola. Salamat. Ayan na Lola, oh, madami yan. Worth 2,000 po na. Yan, yan, daan yan. Yan, babae yan. Bawal yan Lola, magmaritis Lola. Good afternoon everyone. Good afternoon po. Matatanda na kaya kami. Ano po? Ano po yan? Gusto niyan para hingi. Kaya, nagkayo ka mo. Mag-short po at malamig po baga. Hindi ka po na-short. Mag-short ka Lola, baka asawahin ka dyan. Hoy! Aanggutan mo yan mga aki pabayae. Lola, mag-short ka po, baka may mag-asawa sa'yo. Wala kang short. Dalaga pa nga ni ako, ayaw ako magpaasawa. Nasa kuleyo ako, mamadal ako. Ayaw ng ina kong magmadal ako. Kapatid kong panganay ayaw. Kaya ito, naghihirap ako. Hay, manap ka mong panga. Ito. Oro, plata, dana. Oro, plata. Dana. Oro. Ano yun, la? Ang ora. Kahit hindi ka magtrabaho, mayroong nagbibigay sa'yo. Nahiling mo ako, matanda na. Nagbibigay ako. Pigbibigay ako, pero hindi yan. Pigbibigyan ng gobyerno. Lola, di ka na. Sabihan mo. Tawagan mo. Mga ko tarawal sa senior ko at yan mamaya sa Mercedes. Salamat mga ate. You are so happy, you know what, because Wow, this English Christmas, speaking. si Simon Ramata o sa kuyang pamasko. Si Isalda. Hindi nga nag-ano na kung si Isalda Ang mapas. harukuya lang dyan. Kilala niyo po siya. Dapat pangkutan, nag-ano ka man muna, nag-short na araw ka yan. Oh, pinapagalitan ka tuloy, la. Mag-short Wala ka Yan nga. man, Ay, yan man kung short. araw di patapos na. Nag-aalaga sa ko. Si short ko, Ay, ako awan. man, edad ko 77 na, pesadis pa mo, pero happy pa ako, nagiinom pa ako, masaya pa ako, kaya Basta ako. Sana iba man ako matanggap regalo, mga ate, Pasko na Huwag bagang ka nag-aalagi pag nahiling yan. yan, ito, hari ang sain. Kay Kalingap Alvin po. Bibigyan natin pamasko si Lola. Sige, bigyan natin. Lalo lang, hihingi O yan na Lola, may mabigay na. Wala mo yung plastic mo yung Lola yan. Pag ibang araw ka tao, mag-short ka naman muna yan, mga balon na yan, sa kanya yan. Hoy, wala nga ni akong short. Kung nasaan si itong kasama ko dito, nagbibigay sa ko. Gusto kong sabihin dahil parehas na kita matanda, bago magkusay ka magluwas, mag-short ka na munang mga araw ka yan. Dahil nag-udo yan tayo na aram, yan mga bago yan. Nasaan po Lola yung kasama niyo Lola? Wala. Mayo yan, walang Tagalog baga ka mo? Oh, Tagalog po. Tagalog? Opo. Kaya ang mag-Tagalog, sige. Ay, ibig kong sabihin, may makuha po na yan, pero hindi, wala yang kasama. Ito ang nagbibigay sa akin. Kasi Tubig na makulit, mainit. kaya yan, makulit. Sino po ang nagbigay tubig? Ito. Dumaan. Salamat po. Wala pang aning pinalalagyan po ning kape. Da. Malagay na akong kape, nagdating ka. Mabuti ka nga ni may regalo ako, wala pa akong regalo. Plastic naman yan Tapos Lola. ibibigay mo, wala Walang naman laman. naman. Ibababa mo ang mano mo, mahulog na pampin mo, ano ba yan, mayudo, mayo. Mayo. It's really na, look the langit, it's really na right now.
That's why you use umbrella and open. Oh, ayos na. English is fake. Spoken in dollar. Lola, spoken in dollar ka. Hoy. Diba po? Hoy, Maray po, may maray. What is your nagbibigay. name, Lola? Ha? What is your name? My name is Susie Tuson. My house is over here in the flower. Oh, okay. Nag-aalat lang ako kung sino Voice mali. over the flower. Lola, Ay, later we will pigbibigyan visit ka man. your... Nag-iintay lang ako. Pigbibigyan ka man. Ha? Pigbibigyan ka ng pera. Wala pa nga na ako natitanggap na pera kasi wala. Ito, nagbibigay ng pera. Wala man ako nagbibigay sa akin. Santa Claus is here in front of you. Like, yeah, yeah. Yes, I'm so happy. Yeah. Ay, Diyos ko, patawarin na. Yes. Sama na tayo. 1,000. Mabili na akong gatas kasi I don't know. Oh, I'm very old na may fish party. May ati akong gabal. Ay, opo, twin po. Where's your... Yung anak ko yaon sa Karingoy. Yung isa yaon Bigyan mo. doon. Pigbigyan mo ang 2,000. Bigyan mo O man si sa itong uli-uli, ano. mag-shoot ka man daw talaga. Ayo. Kaya naman sa Wala ida. naman akong That's bibili. okay, Lola. That's okay. Okay Wala na kang yan, short. okay na. That's okay, Lola. It's No problem. Wala na. Diyos ko, thank you very much. I'm so Wow, happy. you're so Lord, happy, help ah. me naman. I wanna stay forever in my life. You know what? Lord, I don't want to dead. Yes. Tamang-tama, mabakal akong inom. Parang akong Bibili ka inom po ng usar. ano? Bawal ang alak, Lola, ha? Bawal. Bawal Ay, alak. salamat. Iyo, bawal ang alak. Lola, don't drink alcohol. Don't drink. drink. It's bad. No No alcohol. alcohol, okay? Uy, magpasensya ka mo sa mukha ko kasi matanda That's na. okay, Lola. That's okay. You're still beautiful. Hindi Hoy, naman ako taga rito. Ang kababayan ko si Nora Honor. Si Betty Mendez. Naga Ay, City. Magaling kang Ang kumanta, asawa Lola. ko. Lola, magaling kang Ang kumanta. asawa ko nasa Hedela, balo na ako, parehas din kami, Totoo ka man balo na magkanta. yan. Mayroon gustong magbuo sa akin. Manligaw. Ha? Sino po? iaagumong ka pa. Daling ko Matanda maraming ka na. salamat. Hoy, matanda ka na. Ayusin mo man daw ang Mapaasawa ka pa. pagkabuhay mo man. Lola. Lola. Lola, I like you. Ay, Oh, yeah, Ay. it's so very... Sabi, yeah. ano And isi... a happy person. Hoy, ano isisimbag mo? I like you. Yeah. Ano isisimbag mo? I don't know. I like you, Lola. I don't know. Uy, umuli ka mo naman. Hindi ka ulay ng mga bata. Sa matatanda yan eh. Mapunta-kuta kami sa Mercedes. Nasayaw na kami parong-arong. Kaya. Dahil na ako masama. Thank you very much. I'm so happy. You know what? Because I buy milk. I buy Wow. milk. Yeah, wow. You buy Ang milk. kupi ko, rice kupi. Kasi ano to, arog kainin. Kasi ano na ako. No. You're so hearing your, hearing your white wine. Ano, Yeah. kasi lubat nga ni ako. Yan. Lobat na ang hearing. Lobat ka na. Nagpasikap ako doon sa Central Plaza ng doktor dahil Apo. sa ulo. Opo. Doc, sabi ko, good morning. Ano problema? You know what? I can hear very well my one. Okay na, no problem. So, doktor man pala duman, 35 pa lang, pero blackhead na din. yeah. Lubat na din, pero 35 pa lang. Lobat na. Oho. Yeah. I Kuya like na. Kaya mo yan, kuya. Kaya mo yan. Maganda. Ay, you. Ay, ibig ko sabihin, nainom pa man kaya ako nung ganyan. Kasi That's gusto bad ko for your health, mapaturog. Lola. Pag di ako napaturog, may tagayan akong ganyan, pinapano ko yan. Tapos, I wanna sleep now and then wake up na. 5 o'clock, the chicken, tuturaok ang palanaga na. Yeah. Queen. Alaga mong bata, anong gawa? Anong, ha? Ano da? Ay, yung pamper. No short. Lola, no short. No short. Just say, Ay, turo, ay, no short. Oo, mabuti na nga ni, mayroon ka na parang mga ano. Hiningi ko. Ika nga ni naghinging pera. Uy, hindi ko nga, hindi man ako
I can buy soft drink, no, whiskey. Kasi bawal daw. No, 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 no. Don't drink alcohol, You Lola. know what? That's adult beer brand. Yeah. Pero ang kopi ko, rice coffee, I don't want to masida ang ice ko, sabi ka, doktor. Mayong problema. Walang Very good, problema. very good. Yung ice Okay is na ako. malinaw. Ah, Malinaw. Yan. Yeah. Marami babaga itong nagpupunta dito, mga matatanda. Your eyes is Hindi. cleanliness. ang Hindi. sabi ka, doktor, okay na kung mahina ang pagdingin mo. Basta ang mata mo ayos yan. Malayo pa naririnig ko Yeah. sigareto. Ang palan, bata ko pala yun. Maduman sa bahay. Ayaw ko. Hindi ako mag-aasawa kasi Yeah. my tikpik is close na. Ay, sikpik is close na. Inay. Di ba mo? Ay, iyo naguhuros nga. Lola, what happened to your pampers? Ay, Get awan your ko. short. Hindi kung saan si kasama ko. Where's your short? Oo. Shoot na po, Lola. Lola, Na, ay, wala wait lang man at dyan, anin shoot, ko lang kung yung... nasaan. Sige na. Alis na kayo. Salamat. Mama, mapahula pa ako. We visit you there, to your house, Lola. Ayan ang bahay ko nga nilo. Ikaw Where's ang your bahay. bahay? Ano ka po, Lola? Pag pumunta ako sa? Ay, maganda magnegosyo. Hula, Lola, hula. Ha? Maganda magnegosyo po. Iyo. Ito. O, ang gira. Iyo. Papa. Kasama ka na. Tapos, Nagpunta ko sa sa kanila. Ano pa po? kung mag-asawa ito, tanggapin mo ha. Ano, may asawa na ako, Lola, May oh. asawa na po siya, yung kapatid ko. Ay, ikaw. Yung kapatid ko po yung napangasawa niya. Ito pa po. Ay, magkapat ko yan na pa lang kayo. Parahula kaya, parahula yan. Hindi ka masarapang hula-hulaan, mga tisilok kong Ito pa po. kailan maano magaling. Ayan. Ulitin natin. Kung na... Naniniwala ka dyan, Lola? Makulit nakukuyan kaya yan, ka, kaya ayaw dahil ka mag... Dahil ka magparagastos ha. Diwan pa ako gastosera. Gastos sira ka kung minsan. Iyo. O, sige. Gastosera. Naniniwala ka po sa hula niya? Opo, thank you po. Hindi daw, Lola, di naniniwala sa hula mo. Dahil naniniwala. Kaya ika nagtatanda. Yan. Ayusin mo, baka may tayo na Bakit ta hindi ka binibigyan ng gobyernong pera? Bakit? Meron na mga Lola, oh. Ay ngayon sa'yo. Itong gusto ko ako pagbibigyan ng gobyerno. Pero isang taon, isang beses lang. Ay marami ako. Lola, maiyak Lola. na. Huwag mong anuhin. Eh nga, wag. May Matanda na mga kasi yan. matanda na. Ang edad ko si double 7 na, 77. 77 po. Mm-mm. Siya 82. Matuaman yan. Panganay, 84 po. Ang asawa niya kay Naidinad ko namatay din kasi nabaak ang ulo di doon sa ano, namatay na. Nakasubsub sa ganyan na simento tapos nabaak ini yung daanan dyan. O tapos na. May kagwapo mo nun. Ay, guwapo Ano daw. tayo, kalingap? Pera na edad O mo. sige na, babay na Pera na tamauran. edad mo. Hulaan. Hulaan nyo, Lola. Hulaan nyo. Pera na edad mo. Oh, hulaan nyo, Lola. Pahula ako Ay, na edad. ang edad mo pala, hubing ka pa. 37. 37? Oho. Sa kuya naman daw, init na mayo kong ulam. Sa inyo. Yan nga ni Sa inyo Yan nga kaya. ni kinuha ko, oh. Kadami-dami. Matanda Lola. nga purong tayan dito. Lola, sa'yo na yan, Lola. Iyo. Ikaw Oh, na ang may sa'yo daw. desisyon dyan. Pero huwag ka Oy. mapagutom. Mapa. Si matanda, Sa kuya. Wag mo na. Oh, sige, sabihon mo siya. Salamat ka nakapunta ako dito. Ah, sige daw, Lola. Uy, Kaya- dasalan mo ang pangarang ka ni. Na, Okay, my name is Susie Tuson. Ang asawa ko is Jimmy Tuson. Nasa heaven na, namatay na ito. Pero, hindi, para ano ito, para isla ito. Yan. May kagawad dito. Ngayon si Babagay, si Wanso.
Ang sabi ni Kunkun, I have a problem. What happened? Kasi niya ko di daw ako tatawan kung hindi ako para isda. Ang asawa ko nasa langit na binigyan ako noon 100. Kaya happy man ako. Ibinili ko man ng bagas. Ito binigay sa'yo. 1,000. 1,000. Uy, parehas na kita matatanda na. Oh. Ay, iyo. Halaman ang mga kukuta. Oh. Nakikita May kita anak sa... na ni akong Uy! Nakikita kita sa TV. Ako palagi akong nakikita sa TV. Palagi ka bagang kaharap mo sila. Binibigyan ka ng ano. Babayaan mo yung mga ilong na yan, mga natural yan. Hirap yan na nagwapo siya, gwapo. Ano. Ara mo makakatabang dasal. Amen. No, iyo, tama na. Oh, wag. Kakurupit palan. Ayaw sa mo yung araw mo, di mo para matulog. Mapunta man dito baga mga matatanda. Kuyang kami. Kulang-kulang baga kaming 100. Oh, peg eresa. Ika dahil ka natatawan. Bakit daw, Lola? Mapurong taig di. Ano? Sa linggo, ika, wag kang nagsabing binigyan ka Lola, na. hulaan mo si Lola ano ang pangalan niyo Sa Lola? akin ito, Pasko man natin, Mirta po, ha? Hulaan mo Lola si Ay, ito. pahira Si mo Lola. na. Hulaan niyo po. Wala mo si Lola. Lola, naniwala ka sa hula niya. Ha? Ay, Guardas ako talaga sa kwarta, hindi naman. kuripot ka. Natin ito na nakaturang maray. Binaliktad tuloy. You're not mad that. You're kuripot daw, Lola. Lola, bakit baliktad yung ano mo? Binabaliktad mo Ano yung naman kamay. ang hula mo kayan? Kurubot na nga na, kurubot. Ito maigos, ito maski. Uy, umuli ka mo, hindi kwento na mga aki, umuli ka mo doon, ha? Ay, si apo mo yan. Siya gwapo ta may pimpuro siya, pero parehasin na gwapo, Yeah. magaganda. Yeah, like that little Ayan, mga ilong na yan, natural yan, mahidap yan, anak po sa mga ilong ng ganyan. Kaya yan. Oh, may mga tao. Natural sa Pilipino yan, yung mga ganyang ilong. Ito, ay Pilipino yan. Ayan. Totoo Pero ang Pilipino. Amerikano, mataas. Ah. Kaya Sila, mo yan. Ito mataas Maganda. to, mataas Ito, to. half Indian. Hello, Lola. Indiano yan, Indiano. may May ano yan, may Indian dugo blood. ng ano to. We India. love people. Bombay. Nagbabasa ko nga na yan, B.U. Magaling magbasa si Lola, oh. You na, you. Iya. Oh, Lola. Oy, nakikita Oh, kita natigil sa lang radyo. hula. Oy. Natigil ang hula. Tapos Oh. na ang hula. Nakikita kita sa TV. Diyan, sabi. Oh, di nga Sayo-sayo na si Lola. Ring, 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 ring. Ring, ring, ring. Sasayaw mo. Sayo na, sayo na. Ituloy ang hula, ituloy ang hula. Oh, sige na, tama na yan. Tama, harali na Lola, sida. yung hula, Lola. Lola, hula Di pa pa. tuloy, di pa tapos ang hula. Oh, di Baka pa. magkaasawa pa si Lola. Ay, hindi na yan. Hindi na yung magkakasawa. Ano yung ibabalik naman? Hindi, hindi. Sa'yo na yan, Hindi na Lola. sa akin. Bigay na Ayan, niya. ayan, sa inyo na yan. Bigay. Christmas mo. Ayun, di mo nakakawawag ang papel mo. Kaya akong shirt. Oo. Ay, Lola. Awan. Wag mo na. Wag mo na, tigilan pa. Ay. Tama, punta naman dito si mga matatanda. Mapunta kami Si sa inyo, matanda, Lola. si Robin. O mapunta Lola, daw Mapunta raw doon. kami sa inyo, Lola. Sa bahay, mapunta daw ito. Di nga na yun, kawawa bahay ko. Huwag ka nang magtaka sa bahay ko kasi pag umuulan na nagpapalakpak, nagkuklose open man yan. Yeah, o, sige na. Ikaw, Lola, na-close open ka pa? Naklos Yo, musna, madumara kita, masaya na ka mo. na. Lola, yung sopa ni Lola, ha? Hoy,
Si Wala. Aki mo niya usain Sa salamat. Kaya Oy, ano si pa? Aki mo Samahan niya mo sa usain. akin. Para alam mo. Ngayon dyan. Titingnan natin. Mayo akong kaiba dyan. Wala akong kasama dyan. Asan po yung Wala. kambal nyo? Pinapakamay mo Nasaan? ka ng sasakyan. Hoy, Wala akong kasama Yeah, Nasa ay, si akin kambal dati mong yun, Lola. anak. Titinang ko lalabahay mo Hoy. para malaman ko. sige na. Oy. Uy, iniwan ka na ni best friend, Lola. Inaaway mo daw ay. Ay, dahil. Bestado ako kani. Kasi itong matanda palagi sa ko. Lola, titinang ko yung bahay niyo para... Oho, sige na. Iba na duman sa matanda. Dito lang kami sa'yo, Lola. Ikaw ang mahal namin. Ay, salamat. Hindi ka namin iiwan. Hoy, pangaran mo nga ni? 7. Ay, maganda. Oro, plata, dana, oro, Yun, plata, oh, dana, 7. oro. Oro. Dahil di mataratanda ka na, ibibigyan ka ng gobyernong pera. Nailing mo ako, pagbibigyan akong pera. Matunog. Pero, kinuko agad ng mga kaibigan ko. Oh, Lula. Ay, ano yan, Asa na yung short mo, Tanagoro? Lola? Mag-shoot ka po, Lola! Lola, Awang ko. nakikita ng ano. Baka may Lola, magkagusto wala ka sa'yo bang dyan. short, Lola? Mayroon. Mag-ano ka, Lola, ng short? Awang ko kung saan Jump linagay. ka, tao, jump po. Ah, Oh, Mag-short ka samahan mo muna, ano, Lola, Ate ano? Mary France. ay, salamat. Mamaya yan, malaglag yan, Lola. Makita yung ano. Ay, nasaan ang pangaran ni Lola? Ay, unin na. Kala ko, Lola, best friend mo yun. Hindi. Ah, hindi. Kaaway Ano mo ba, yun. kaaway mo yun? Hindi man kaaway. Oh. Ay, Ano? Kapitbahay. nagpupunta-punta. Oo. Oh. Kung ito nangangaulangan, pupunta sa akin. Nautang sa'yo. Nautang kayo, Lola. Hingi lang, hingi. Hingi. Hindi na bayad. Hingi lang. Hindi Hingi utang. lang. Binibigyan niyo, Lola. Ay, siyempre. Oo, Pagoy. Pagoy yan. Pagoy. Pagkoy. Oo. Abnormal. Ito, yan. Masayahin lang baga po kaga. Oo, iyo. Masayahin. Nag-iisa. Nag-iisa Lola. daw siya. May short na siya. May short na. Okay, sort na. Nakatagay ka ata, Lola. Lola, nagtagay ka ata. Nakita na ang bahay ko noon. Kawawa man ako. Pupuntahan po namin. Pupuntahan po namin. Wala akong kasama sa bahay. Lola, may short na oh. Oh, lingan May mo. short na, Lola, si Check. si nanay. Check. Check. Oh, check daw. Check. Shake your body, shake your body. Talaga si Lola. Kakana. Galing ni Lola mag-ano oh. Lola, yung pagkain niyo po dyan, Oo. baka ano, may tinapay dyan oh. Di tinapay Bigat. daw Ayan, oh. itong pandesal. Meron dyan. Dai itong tinapay bagang pwedeng dai pahalo yun. Igwa dyan. Ay, Meron. ay mapunta. Ngunyan, Lunes. Mapurunta yan dito. Nakita ang bahay. Mapurunta yan Lola, dito. ano na din kami Lola? Oo. Yung pagkain niyo po. Oo, salamat. Ikapalan, Ah. magandang pangaran mo, Pito. Kaya pagtanda mo, maaraman ko bibigyan ka na lang ng pera. Inot-inot gobyerno iyo. Ganun po ba yun? Pito ang pangalan at manong gobyerno Ako nagbibigay din, sa Pito ko. din ang pangalan ko eh. Ay maganda. Oh, Iyo, Pito. O, lingan na o. O. Pila na edad mo? halaan mo la. Pila edad mo? Halaan mo nga la, nalimutan ko po. 27. Tatay, ako, Nay, papahula din ako, Nay. Pwede pang mahula, Nay? Nanay, magkakakuha ba ako ng foreigner? Oy, Oo. Ayusin mo, Nanay. Kinakabahan ako sa hula mo. oy. Oo. Ikaw sa yung babaeng iniibig ka. Yun. Marami. Anong pangalan? Anong pangalan, Anong Nay? pangalan, Lola? Oo, Anong pangalan? Dalawang babae. Nay, babae. Oo. Anong pangalan Lola? Ang isa ayaw mo. Ang isa gusto mo. Bakit tayo? Ka mapira. Mapira ang isa. Ang isa. Gusto niya kasi mapera yung isa. Oo.
Anda. Ito daw. Yung isa sa kabila daw. Grabe. Grabe. Gusto ka ni mapira ang isa. Kuripot ka pala. Naparaligtad, Lola. Baliktad bagayan mo na. Naparaligtad. Oo. Lola, maano na kami. Oo, Bye-bye. madam. Salamat Ka na. na. Salamat Ingat po po. kayo dito. Hoy, Oh, yan po. may tabang ko sa inyong Salamat po. dasal. Yan po, salamat Salamat po, po. Lola. Grabe, God bless po sa inyo. Oo. Pinasaya niyo po kami. God bless you. Bye-bye I na. love I shall you. not say anything to prove that those charges are false. I shall leave those to the witnesses. Oh, sige na. Yan po mga kalinga. Bye-bye na po. Salamat. Magpapasalamat ka na, Lola. Punta na lang po kami doon sa bahay niyo, Lola. Pupunta lang po, pupunta kami. Yung aring king. Aring king. Yan po mga kalinga. Punta po kami doon. Titingnan namin yung bahay niyo sa sunod na Nakita araw. ng bahay ko, nakita mo naman. Opo, bumubo ka. Ha? Na-close open. Bumubo ka. Atop na lang, wala. Pupunta natin dyan. Napunta na lang tapos Napapakuhan din kalingap. O sige na, happy na Okay lang. mga kalinga. O sige, advance Merry Christmas ha. Salamat po sa panonood. Ito po si Kalingap Alvin at maraming salamat po talaga. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa ating channel Kalingap Alvin. Siyempre sa channel ng ama ng Kalingap, Pal Santos Matubang, Kalingap Rob, kay Ate Edna, siyempre po sa misis ko din po at sa mga kay Ate Rena din po, kasama siya. At salamat po sa lahat and God bless po. At babalikan po natin sila. Yung isa ding lola po, babalikan din po natin. Salamat po, God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong